Bumaba po ng 23% ang naitalang index crimes sa Ilocos Region noong taong 2025 ayon sa ulat ng Police Regional Office. Ayon sa PRO1, kabilang sa mga bumaba ay ang kaso ng rape na bumaba sa 31% at murder na bumaba naman ng 20%. Bunga ng pagpapatupad ng Oplan Sagip at mga intensified simultaneous anti-criminality and law enforcement operations. Bukod dito, nakamit din ng rehiyon ang 98.36% na porsyentong arrest rate para sa mga top most wanted persons kung saan 300 at hanggang sa 305 na matataas na level na wanted person ang nahuli. Kabilang ang mga sangkot sa qualified rape, murder at child abuse. Ayon sa PRO1, ang pagbaba sa krimen ay patunay na masigasig na nagpapatupad ng batas sa rehiyon habang patuloy na pinaghahandaan ang pagtaas ng traffic incidents at pagsasanay naman sa cybercrime at DNA collection para sa mas ligtas na Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM.